Okay, tignan natin ulit ang update ng ating system, farm management system. Ayan. So, ngayon ay March 1, 2023. Tignan natin. Dito sa livestock, meron tayong naidagdag dito na mortality. Okay? Pagka may namatay, ay mababawasan yung ating livestock. Sa daily feeding naman, ngayon ay March, kaya blanco. Ngayon ay March 1, 2023. So maglagay tayo. Double click lang yung daily feeding at magpapakita itong entry form na ito. So ganyan ang gagawin natin. Pipiliin lang natin yung shed, at yung shed naman ay mayroong description, at piliin natin kaagad yung livestock, at ipapakita naman ng feed use kung anong feeds yung ating gagamitin, yung ating ipapakain according sa livestock. Okay, pati yung quantity ilagay natin. Okay, yan, quantity 5 C4 G1. So ibig sabihin kambing yun, so feeds or grass, and then quantity 10. Isang kambing, baby goat. Okay, goat, grass plus feeds plus grass, so 3 kg. And the last one, milking. So yung ginagatas ang kambing, feeds plus grass, lagay natin, kunyari ay ito ay testing lang 10 kg. Okay, no, refresh natin. So makikita natin sa dashboard meron ng 40 kg na na-consume sa araw na yan, sa ating pagpapakain. Kasi hindi lang naman umaga ang ating pagpapakain, mayroon pang hapon. So kailangan yung record talaga. Dito naman sa egg collection, yan, meron tayong 115 na egg na collect. Okay, medium size. Okay, so i-update din natin yung ating inventory. Sa inventory, makikita mo yung egg na medium. So i-update natin. Meron tayong nakolekta na so 461 plus 150. So dito sa order, makikita mo meron kang 150 na quantity. Pagka i-generate natin to, i-accept natin yung order na yan, automatic maidadagdag sa inventory. So yan na, nagiging 611 na. Yan yung available na itlog sa ating inventory. Okay, dito naman tayo sa gatas, pangungulekta ng gatas. Yan, ito livestock tag number. Ito yung dalawang ito, 006 at saka 1008. Ito yung dalawang kambing na ginagatasan. So ilagay natin ilang liter yung ating nakuha. Ayan. At yung ganun din yung isa, ilang liter, halimbawa 7 liter. Okay, okay, so yun yung ating recording para sa milk. Doon naman sa health, okay, new tayo, mag-record tayo ng health history. Kunyari yung sa medication,
lagyan natin medication. Yan, namumula ang mata, so medication, garlic, or kahit ano dito piliin natin. Kunyari ang pipili natin dito ay yung Diamoxis earth, pang manok. So i-apply natin yan sa lahat ng manok. So lahat binigyan ng medicine. So Dr. Abel signature, lagyan din ng signature. Okay, katapos nyan ay save. Kaya makikita mo ngayon sa March meron ng 1 record sa medication. So ito naman yung mga reports. So sa report meron tayong feed consume. Makikita mo ngayon dito yung na-consume per yung type of feeds, yung ating ipinakain, ilang kilo sa araw na yan, sa date na yan. Kaya malalaman mo talaga history ng iyong farm, yung iyong expenditure. Okay, so yan, per shed, ano ba ang nagagastos mo per shed per day kapag ikaw nagpakain. Ayan, kung hindi nagbabago yung yung price ng pinapakain, hindi maganda. Pero pag nagbabago yon, i-estimate na lang yung average cost ng isang feeds. Halimbawa yung isang sako, kunyari ay naging 1.6, ay dati ay 1.550 or 1.5, di ano mo na lang yun, i-round off mo na lang. Yun, egg collection. I-bracket mo mula February hanggang ngayon, yan yung na-collect na itlog, medium size. Alright? Ito naman dun sa milk collection. Yan yung na-collect dyan sa livestock na 1008. So 006, ito naman yung na-collect sa kanya. So bawat livestock ay mamonitor mo ngayon kung nakailang litro ng gatas ang nakuha mula sa kanya, di ba? So ayos din itong recording na ito. Ayan. Dami na. So yan ang nakolekta sa 1008 na yan, 506 liter. Pero mayroong time empty doon na. Okay, siguro nag-error. Okay, medyo maingay yung yung nasa labas. So yung 0006 ay ito naman yung nakolekta mula noong inumpisahan, 278 liter. Yun. Sa medication ay makikita mo dito, yan, ito ay per day. Ito naman per type. Vaccination, wala. Kung i-type mo ay lagay mo yung medication, meron. So yan yun. Okay, yan yung mga reports, pero pwede pang dagdagan ito. Wala pa dito yung report ng mga namatay at saka yung mga sold out, yung mga naibenta na.
sa next ano na yon, next version or update, lalagay natin yon. At marami pang mga update ang gagawin dito para maging accurate o maging maganda ang ating system. So meron tayong farm tools, farm manuals, saka settings. Sa POS naman, siyempre meron kang gagawin ding pagbebenta, yung sales. Okay? So, yan, update natin yung milk kasi nagkolekta tayo kanina ng 17 liter, di ba? So, update natin yun, orders, okay, yes. So, yung 17 liters na yun ay naidagdag na dun sa gatas. Ngayon, magbenta tayo. Dito tayo sa POS, milk cows, yun. Magbenta tayo ng, kunyari, 20 liter. So, meron tayong 400 pesos. Kasi yung per liter ay 20 pesos. Ngayon, dito naman tayo sa egg na medium size, may 611 yung quantity, magbenta tayo ng kahit 50. So, yan. 75 pesos. Okay? So, yun. Print. Ito yung pinaka-resibo. Aayusin pa ito kasi medyo hindi siya kasya yung time. At saka yung QR code medyo hindi pa ayos. Pero aayusin ko yan. Ngayon dito sa dashboard, makikita mo ngayon meron ka ng 775 na sales. Ito yung February, ito yung January. Tingnan mo. Alright. So, yan yung ating system para sa ating manukan, kambingan, saka baboy. Ito naman ay nababawasan kapag mayroong nilalagay na mga mortality. Kunyari ay eto, meron tayong mortality. So, okay na siguro yan. Kung meron kayong gustong isama dito ay message lang po sa comment section. Salamat po.